Bro, speaking of, pupunta ako ng studio bukas. Magkukurya ako, diba? May mass testing daw na magaganap sa amin. So, tinanong ko lang si Mrs. Bro. But, anong ibig sabihin nun? Magmamass testing daw kami bukas. Kasi mag-shoot kami ng dance commercial, diba? So, ano yung alam mo sa mass testing na yun? Bakit ka magmamass testing? Bakit ka magmamass testing? My question is, bakit ka magmamass testing? If ever sasabihin mo nung itong vaccine na to is 100% tawag nito 100% na gagana, bakit magmamass testing? I just don't know. It's like kung gagana ba to o sa bagay na to. Ganito na lang, may naisip akong paraan para safe tayong lahat. Ito, safe tayo. Kailangan meron kayong mask. Ayan, may mask tayo dito. Tapos kumuha rin kayo ng baso, lagyan nyo ng tubig. Ayun. Tapos itong mask na to, lagyan nyo sa baso. Ayan, lagyan nyo ng tubig. Ayun, try natin yung mask tasting. At least safe tayo dito. Medyo nakakadiri, medyo ew, pero safe tayo dito. Para sa akin, ito yung mask tasting. Try nyo. Ikaw, try mo. Oh. Ayos to bro. Safe na safe tayo dito bro. Mask tasting. Medyo kadiri pero okay na. Gago!